Good morning. So, wala na siya. Once makamata na dayon, mangita na yun og cellphone. Yung na na siya. Basta, nanang tao, pag mumata og morning, cellphone dayon ang pangitaon. Murag ako. Pag mata, cellphone diretso. Diba? Tapos mag cellphone, mo na nga malit na dayon ang person. Diba? This is my first kuantaraw. Welcome back in 2023 sa akong vlog. I'm not beautiful, but my heart is more than beautiful. Char. Sana old. Guwapa. By the way, ligo pa ko eh. Happy pa kay maligo pa ang person. It's time to sana yung oras di ay. Sumura na siya, guys. Thank you sa mga subscribe. Thank you very much. Don't you worry, mag-subscribe ko sa inyo. Ingon na siya. Thank you. Thank you sa mga nag-subscribe. Ano na dyan na siya, first pamanggod ka ng murag dili pa kayo mag-vlog. Maybe dili pa kayo nga confident kay kasi mong kagalingon, pero prove it nga you deserve. Diba? Yung na siya. Yung na, basta na yung mga kuan, na kay anak na kay baby hair. Diba? By the way, about baby hair, next time talking na tayong nana. Bye-bye na. Kay malay ko pa ang person. Kinapay duty ang person. Bye! Thank you sa mga na-subscribe sa akong channel. Thank you po.